What's up mga Kokote? It's me again, Kuya Jet. Welcome sa Kuwader knows where learning is the name of the game. At kung bago ka lang sa aking YouTube channel, ay pindutin mo ng subscribe, like, and share button para mag-updated ka sa aming videos. And for this video lecture series, ay pagpapatuloy natin ang kwento ng Ibong Adarna kung saan tayo ay nasa ika-10 ng Kabanata. Pero bagong lahat ay magbabalik tanaw muna tayo sa mga naganap noong nakaraang lecture video, ang Kabanata 9 na pinamagatan nating sagot sa taimtim na dasal. Ayan. So matapos bugbugin ni na Don Pedro at Don Diego, si Don Juan ay agad itong nagdasal. Ayan. So syempre si Don Juan ay nakitang halos wala ng buhay. So hindi na inisip ni Don Juan na humingi ng magpapagaling sa kanya. Bagkus ang una niyang hiniling ay ang pagpapagaling sa kanyang may sakit na ama. Dahil malakas ang pananalig ni Don Juan sa Birheng Maria, ay agad itong narinig at nagpadala nga ng isang matanda na siyang tumulong kay Don Juan upang gamutin siya sa kanyang mga sugat na natamos mula sa pagbubugbog ng kanyang dalawang napakasamang kapatid. Ayan. So, nung matapos na iyon, ay agad siyang nagpatuloy sa kanyang paglalakbay patungo sa kaharian ng Berbanya. So, yun. So, dahil nasa kaharian ng Berbanya sina Don Pedro at Don Diego at nagkakaroon ng kaunting kaguluhan dahil hindi nga umaawit ang Ibong Adarna. Ang Kabanata 10 ay pamamagatan nating ang katotohanan ay lalabas. So, bakit kaya ito ang pamagat ng kabanatang ito? So, sisimulan natin sa pagbalik ni Don Juan kung saan ang lahat ng mga mamamayan ay napakasaya dahil nakita nilang masigla, masaya, malakas ang Don Juan. Ngunit may mga taong hindi rin natutuwa at ito ang kanyang dalawang nakakatandang kapatid na sina Don Pedro at Don Diego. Bakit kaya hindi ito natutuwa? Syempre, alam naman natin nung simula pa lamang na sina Don Pedro at Don Diego ang dahilan kung bakit na-delay ng pagbalik si Don Juan. Yun, dahil nga ito ay kanilang binugbog upang sila ang makarating sa kaharian ng Berbanya at sila ang mapagkamalang ng huli sa Ibong Adarna. Dahil nga magaling ang Ibong Adarna dahil hindi ito umawit at ito ay natamlay nang hindi niya makita si Don Juan. Nang nahintay ng Ibong Adarna si Don Juan, ay agad itong nagpalit kulay at umawit. Yan. So, nung nakita ni Ibong Adarna yung tunay na nakahuli sa kanya, ay narinig ng Haring Fernando ang kanyang napakaganda at napakatinis na himig. Yon, mula sa kanyang pag-awit ay unti-unting gumaling ang sakit sa tulong ni Don Juan. Nang marinig ng hari ang pagsasalaysay ni Don Juan o yung pagsabi ng katotohanan na binugbog nga siya ni na Don Pedro at Don Diego, ay nagalit ang Haring Fernando. Matapos iyon, ay humingi ng tawad si Don Juan sa kanyang dalawang kapatid. Imagine niyo yan, si Don Juan pa yung humingi ng tawad, siya na nga yung binugbog, di ba? Kasi ang paratang ni Haring Fernando kina Don Diego at Don Pedro, kapag inulit muli nila ang pagtataksil nila sa kanilang kapatid, ay isang kamatayan ang nag-aabang sa kanilang dalawa. Ayun. Binigyan ng hari ang dalawa ng babala na kapag inulit nila ay hindi lamang sila bubugbugin, bagkus sila ay papatayin ng kanilang sariling ama. Dumako naman tayo sa mga mahalagang saknong ng Kabanata 10. Ito ay ang saknong 339 kung saan nakabalik na si Don Juan mula sa Berbanya at tuwang-tuwa ang mga mamamayan. Saknong 342, pumalit ang balahibo ng ibon at gumanda ulit iyon. Dahil nga, dumating na ang tunay na may pagmamayari sa Ibong Adarna. Ang saknong 343, dito nagsimula na umawit ang Ibong Adarna at unti-unti nang gumaling ang may sakit na Haring Fernando. Sa 390 naman, paparusahan na ang dalawang magkapatid na kapag nga inulit-uli yun, ay kapaparusahan sila ng isang matinding kamatayan. Sunod naman ay ang saknong 393 at ito ang huli dahil ay si Don Juan na ang humingi ng tawad mula sa katarantaduhan ni Don Pedro at Don Diego at humingi rin ng tawad si Don Juan sa kanyang napakasamang kapatid. Ayun. So bali parang si Don Juan pa yung nagpakumbaba sa nangyari kahit siya yung nabiktima. Ayun. So see you sa susunod na kabanata. Ito ang Kabanata 11.